Sa kilat, mapagpala namin ang mga Diyos na sa lahat ang pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa unat panalangin po na ayon po minamahal ginagawa ng pastoalit ng Pangilista, Wildesta, Adalmida. Kami po, Diyos, ay dumudulog sa tuon ng biyaya sa kalangitan, humingi kami, Diyos, ng kahabagan Sana kami, sa lumukam na sa mga pagkukulang, mga pagkakasala, patawain po ang bawat sa amin at lubusan po kami ng kapasalamat, mahal na Panginoon, sa pagkilos mo sa amin kalagitna na may sanang pinadama mo sa amin matamis manalap, mananap asinsya. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa paglangis mo sa bawat bahagi ng malagawain, mahal na Panginoon, at sa bahagi ito, Diyos, ng pagkinig ng balasalta. Buksan mo po, Diyos, mga pusat pangunawa ng bawat isa at langisan mo po, mahal Panginoon yung banal na salita, magyong abang lingkod, sa ganang akin wala pa akong magagawa, tangin siya lamang ko maasa o Diyos, ikaw po maglagay ng mga salta sa akin labi, at sambahan mo po kung dakilang pag-ibig at ngayon dakilang kapangyarihan at aming sinasawaya ang mga demonyong, mga pag-anlangan, hallelujah, mas ka sa pag pangalan ni Jesus, hallelujah, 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 mga ka out, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Gabi sa po mga unmahal. Kayo po yung makakabalik na po sa inyo pong mga upuan. Ngunit bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagkupuay, pagkapasyalamat, ang kalwalhatian at ang kadakilaan ay paalamang po sa ating buhay na Diyos sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. At po din po ako dubling paggalang sa ating mga at ginagawa ng pastor at manglista, Willis Almeda, ang huling propita po sa ating kapanahunan At hindi po natin makalimutan ang mga turat aral ng ating pumbinabada sa itang pastor sa Almeda. Ganin, ganin po sa uh, mga beloved children, the whole Almeda family, at sa lahat, mga sa, nila, because, sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating pong live webcast, sa lahat ng mga webcast viewers, at sa inyo pong lahat, mga malamagandang hapon po. Lahat po muna magsabi, praise the Lord! Atin po muna palakpakan ang ating buhay na Diyos. Tunay mga mahal na sa hapang ito tayo po ay nagpapasalamat sa ating pong dakilang Diyos. Amen. Sapagkat kailanman hindi tayo pinababayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, patuloy po ang pagpapala ng ating pong dakilang Diyos. Amen. Kaya nga napakinggan po natin ang mga patutuo. Amen na kung paano kumilos sa kanilang buhay ang ating pong pinakamamahal na Panginoon dahil yan mga malakaptan po natin ang mga pagpapala mula sa ating pong dakilang Diyos sapagkat nandiyan po ang ating pong minamahal na magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ating pong mahal na Pastor dahil sa kanilang mga panalangin na ito tayo mga minamahal man patuloy na pinagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Atin po muna mga namahal buksan po ang atin po mga banal na kasulatan. Atin po basahin ang mga talata. Kailan po po. Dito po sa Isaiah 43 talata 7 ganito po ang pagkasulat. Bawat tinatawag sa aking pangalan at aking nilika sa aking kaluwalhatian. yaong aking inanyuan, oo, iyaong aking ginawa. Sa mga awit, no, no 29 talatay 2, ganito po ang pagkasulat. Ibigay ninyo sa si Panginoon ang kaluwalhatian mararapat sa kanyang pangalan. Inyong sambahin ang Panginoon sa kagandahan ng kabanalan. Dito po sa Santiago, talatay 1... Versikulo 11, ganito rin pa ang pagkasulat. Sapagkat sumisikat ang araw na may hangin na kasusunog at nakaluluoy ang damo at nangalagas ang mabulaklak nito at nawawala ang kariktan ng kanyang amyo. gayon din naman ang taong mayaman na malalanta sa lahat ng kanyang mga paglakad. Amen. Iman gabis po, mga sa pagkabasa ng barang sa ng ating pong pinakamahal ng Panginoon, ang Diyos po ang magpala. Kami po sa ating mga talatang nabasa na ang bawat nilikha ng ating pong dakilan Diyos ay ayon daw po sa kanyang kalawalhatian. Lahat ng inanyuan ng ating pong pinakamahal ng Panginoon, ayon daw po yung kanyang ginawa ay para po sa kanyang kalawalhatian. Iman. Kaya nga sa hapong ito ang ating pong paksa ay do it for the glory of God. Sa Tagalog, gawin ito para sa kaluwalhatian ng Diyos. Nasabi po sa mga awit, Kapitulo 29, Talatang 2, Ibigay ninyo sa Panginoon ang kaluwalhatian marapat sa Kanyang pangalan, inyong sambahin ng Panginoon sa kagandahan ng kabanalan. Amen. Sabi nang sa chatting po nabasa ibigay daw natin ibigay daw natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ang narapat sa kanyang pangalan ang kalwalhatian. Bakit po mahal sa sapagkat sabi dito sa Santiago Uno 11 sapagkat sumisikat ang araw na, na may hangin nakakasunog na at naluluoy ang damo at nangalalagas ang bulaklak nito at nawawala ang kakita ng kanyang anyo. Gayun din naman ang taong mayaman na malalanta sa lahat ng kanyang mga paglakad. Tayo po, mga mahal, ay isa po sa nilikha ng ating pong dakilang Diyos. Lahat ng ating pong mga nakitang mga magagandang tanawin, lahat ng may buhay ay nilikha ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano po ang layunin? para sa kanyang kaluhalhatian. Nang kanyang nilikha, sabi dito, tayo daw po'y magbigay ng kaluhalhatian sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano po ang layunin, mga mahal na kung papano daw yung mga damo, ito daw po ay nalalantao, naluluoy. Yung kanyang bulaklak, ito po ay nawawala ng kaligtan. Gan din po ang tao, na dapat ang tao ay magbigay kalwalatian sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang lahat ng mga pinatangkilik ng tao, lahat ng ito ay nagmumula sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, habang ikaw ay may lakas pa, habang ikaw ay nakapagbibigay pa ng kalwalatian sa ating pong dakilong Diyos, gawin mo ito magbigay ka ang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat dating ang panahon, lilipas ang mga bagay na ito, yung ating pong kalakasan, yan po ay lilipas. Amen. Yung ating mga tinatangkilik, kagaya ng mga mayayaman, marahil maganda ang kanilang kalagayan sa panahong ito. Ngunit dating ang panahon, ito po ay aalisin sa kanila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen sapagkat sabi nga ni hub mga unumahal, na tayo po ay lumabas sa bahay bata ng ating pong ina at tayo po'y babalik sa Diyos na wala din tayong madadala. Kaya nga mga manamahal ang ating mga manamahal na mga kapatiraan. Tinawag sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon ayon mga mahal sa kung kailan na mahina na sila. Kaya nga sabi nila, sana tinawag ako ng mahal na Panginoon na ako'y baka pa, malakas pa, para mabigyan ko siya ng kalwalhatian. Ibig sabihin mga mahal, habang tayo may lakas pa, habang magagawa pa natin magbigay kalwalhatian sa ating pong dakilang Diyos, kinakailangan gagawin po it natin to, Amen. Sapagkat hindi po natin hawak ang ating mga buhay. Kaya nga mga mahal, kung paano tayo na naglilingkod sa ating pong dakilan Diyos. Minsan, humahanap tayo ng tinatawag ng pakinabang natin sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga mga tao na naghahanap ng pakinabang sa ating pong pinakamamahal na sa kanilang ng paglilingkod. Ngunit sa ating mga mahal, kahit hindi po natin hanapin ang pakinabang, yung magising ka na lamang mga sa umaga ng malakas ka, may buhay ka. Grabe ng pagpapala yan, mga namahal. Amen. Yung nagkatravel ka, iniingatan ka ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Grabe ng pagpapala yan mula sa ating pong dakilang Diyos na dapat ka na magbigay, pagpapasalamat, pagluluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Maraming mga tao dyan natutulog dahil na, hindi na nagigising. Maraming mga tao dyan naglalakad lamang sa kalsada, nasa sagasaan. Ngunit tayo mga mahal, tayo po'y magbigay kaluwalhatian sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Yung ating pong taglay na kalusugan, yung kalakasan, yung pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, iyon po'y isang bagay na dapat natin luwalhatiin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya nga ating pong dakilang Diyos, mababasa natin sa siyang talinhaga, na kung paano ang ating pong pinakamamahal na Panginoon naghahanap din ng pakinabang unang bunga sa kanyang mga nilikha. Basahin po natin, mga namahal, ang sunod na talata dito po sa Lucas, Kapitulo 3 talatang 6 hanggang 9. Dito po sa aklat ng uh, Lucas, Kapitulo 13 hanggang 7. 9. Hanggang 9. At sinalitan niya ang talinghagang ito, isang tao ay may isang puno ng igos na natatanim sa kaniyang ubasan. At siya'y naparoong humahanap ng bunga niyaon at walang nasumpungan. At sinabi niya sa nag-aalaga ng ubasan, narito, tatlong taon na nga pumaparito akong humahanap ng bunga sa puno ng igos na ito at walang akong nasumpungang nasumpungan, putulin mo, bakit pa makasisikip sa lupa? At pagsagot niya ay sinabi sa kanya, Panginoon, pabayaan mo muna na sa isang sa taong ito hanggang sa aking ah, mahukayang mahukayan sa palibot at malagyan ng pataba at kung uh, ah, pagkatapos ay ah, magbunga ay mabuti dadapwat kung hindi ay puputulin mo amen Amen. Ito po ay isang talonhaga. Nakupapanong sabi dito po sa atin na basa, yung isang tao na maya uh, isang igos doon sa kanyang ubasan, doon sa kanyang lupa, na sa loob ng tatlong taon, pabalik-balik niya doon sa kanyang lupa, yung isang igos na nakatanim doon ay naghahanap siya ng bunga. Ngunit sabi sa atin po nabasa, hindi, wala po nasumpungan bunga. Kaya sabi niya doon sa kanyang tagapamahala, tagapag-alaga doon sa kanyang lupain, naputulin na lamang yung igos. Ngunit, mga minamahal, ano pong sabi ng tagapag-alaga, paintulutan muna na sa loob ng isang taong ito. Ibig sabihin, huwag munang puputulin at lalagyan daw muna niya ng pataba, aalagaan niya muna. Kapag hindi nagbunga, saka na puputulin. Dito po mga minamahal, sa talinhagang ito, ang ating pong dakilan Diyos, siya po lumikha sa atin. Siya po nagbigay sa bawat sa atin ng buhay. Kaya nga mga minamahal, katulad ng igos, na yung siyang tao naghahanap ng bunga, ng pakinabang sa kanyang puno na nakatanim doon sa kanyang lupa na may ubasan. Humahanap siya ng bunga. Ang ating pong dakilang Diyos, mga unumahal, mula ng tayo tinawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, naghahanap din ng ating pong pinakamamahal na Panginoon ng bunga ng ating pong paglilingkod sa Kanya. Nasabi dito, na kung walang masumpungan bunga, puputuli po na. Ngunit mga namahal, ang ating pong mahal na mga magulang sa atin pong pinakamahal na Panginoon, ating mahal na pasto ang Ibanghilista Willis Talamida, araw at gabi lumulhod sa ating pong dakilan, Diyos, na dapat mga namahal, yung mga kustyano na wala ng pakinabang, dapat ito'y aalisin ng ating pong Dios. Ngunit nandiyan ang ating pong minamahal na mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sila po'y nagsusumamo, nagaayuno, na humingi ng habag sa ating pong dakilan Diyos na sa aming mahal na Panginoon. Huwag mo munang arisin. Huwag mo ang arisin ang aming mga minamahal na mga na ayaw sundin ang iyong kalooban. Kundi nagsusumamo mga, ang ating mahalabang lista na sila po ay magkaroon ng tinatawag na pagpapahalaga sa kanilang pagkatawag sa kanilang kaligtasan na masumpungan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na sila mang po mahal. ay masumpungan na nagbubunga na po yung nasumpungan ng ating pong dakilang Diyos na maging kapakipakinabang. Misan mga mga Kristiyano mang Nakita lang himala ng ating pong dakilang Diyos, ang lahat ng kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang pag-iingat ng ating pong dakilang Diyos, ngunit hindi nila ito binigyan ng kahalagahan. Kaya sabi ng ating mahal na Panginoon sa igos, mabuti pang putulin na lamang sapagkat nakakasikip na Ibig sabihin, mga mahal, hindi po manghihinayang ang ating pong dakilang Diyos na doon sa mga hindi nagpapahalaga ng na mga anak ng Diyos sa kanilang pagkatawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dapat aalisin na sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. So, bakit mayroon pong taong nanilangin na araw at gabi kung bakit tayo nanatili mga mahal dahil sa kanilang pag, mga panalangin, pagluhod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na ito tayo na nanatili sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ngunit doon sa mga taong ayaw na talaga magpahalaga, yun, kaya huwag kayo magtataka mga mahal kung bakit pa mga kristyano nag-aabi kainitan sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, bumila ng ilang taon, ngayon makikita natin, mga mahal, nandoon na sa sandibutan. Nandoon na sa kanilang dating buhay na makasalanan. Sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, kung hindi magbunga, pagkatapos na ipanalangin na ating mahal na Panginoon, hindi pa ay ang Diyos na po, mga mahal, ang mag-aalis kanila. Amen. Kaya dito mga mahal, mababasa po natin isa pang talinhaga na kung paano bibigyan natin kahalagahan yung mga pagpapala na ipinagkalob sa atin ng ating pong dakilang Diyos. Yung ating pong pagkasagawa ng ating mga kanya kanya-kanyang tungkulin, mga mahal, hindi po natin ginagawa yan sa tao, kundi ginagawa natin yan para sa kalwalatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. For the glory of God. Kung tayo po mga namahal na ito sa bahay-sambahan, talaga nagpupulay ka ng taos puso sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ginagawa mo lahat ng kaluuban ng ating pong dakilan Diyos. Kung ikaw ay manunugtog talagang, ginagawa mo yan para sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi po yan para sa tao. E ginagawa mo yan para sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Buksan po natin ang isa pang tal talinhaga, mga namahal, dito po sa... Mateo 25, 14 30 Dito po sa Aklat Kapitulo 25, ang talatay 14, patuloy ang basa hanggang 30. Sapagkat tulad sa isang tao na nang pumaroon sa ibang lupain, ay tinawag ang kanyang sariling mga alipin at ipinamahala sa kanila ang kanilang mga ang kaniyang mga pag-aari. At ang isa'y binigyan niya ng limang talento, at ang isa'y dalawa, at ang isa'y isa, sa bawat isa'y ayon sa kanikanyang kaya at siya yumaon sa kanyang paglalakbay. Ang tumanggap ng limang talinto, pagda kay yumaon at ipinangalakal niya ang mga yaon at siya'y nakinabang ng lima pang talinto. Sa gayon ding paraan, ang tumanggap ng dalawa ay nakinabang ng ibang dalawa pa. Datapwat ang tumanggap ng isa ay yumaon at humukay sa lupa at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Pagkatapos nga ng mahabang panahon, ay dumating ang Panginoon ng mga aliping yaon at nakipaghukay, nakipaghusay sa kanila. At ang tumanggap ng limang talento ay lumapit at nagdala ng lima pang talento at nagsabi, Panginoon, binigyan mo ako ng limang talento, narito'y ako'y nakinabang ng lima pang talento. Sinabi sa kanya ng kanyang Panginoon, Mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin, Nagtapat ka sa kakaun kakaunting bagay, pamamahalain kita ng maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. At lumapit naman ang tumanggap ng dalawang talinto at sinabi, Panginoon, binigyan mo ako ng dalawang talinto. Narito, ako'y nakinabang ng dalawa pang talinto. Sinabi sa kanya ng Panginoon, Mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin, nagtapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalaing kita ng maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. At lumapit naman ang tumanggap ng isang talinto at sinabi, Panginoon, nakikilala kita na ikaw ay taong mapagmatigas, na gumagapas ka doon sa hindi mo hinasikan at nagaani ka doon sa hindi mo sinabugan. At ako'y natakot at ako'y umaon at aking itinago sa lupa ang talinto mo. Narito, nasa iyo ang iyong sarili. Datapwat sumagot ang kanyang Panginoon at sinabi sa kanya, Ikaw na aliping masama at tamad, nalalaman mong ako'y gumagapas sa hindi ko hinahasikan at nagaani doon sa hindi ko sinabugan. Gayong palay, ibinigay mo sana ang aking salapi sa nagsisipangalakal ng salapi at nang sa aking pagdating ay tinanggap ko sana ang ganang akin pati ng pakinabang. Alisin nga ninyo sa kanya ang talinto at ibigay ninyo sa may sampung talento sapagkat ang bawat mayroon ay bibigyan at siya ay magkakaroon ng sagana ngunit ang wala pati ng, kan ng kanyang, pati ng nasa kanya ay aalisin sa kanya 30 at ang aliping walang kabuluhan ay inyong itapon sa kadiliman sa labas diyan nga ang pagtangis at ang pagangalit ng mga ngipin Amen. At ang pong palakpakan ng malakas ang ating pong dakilang Diyos. Lahat mong sabi praise the Lord. Mga unumahal, ito po ay isang talinghaga, Na yung tatlong tao, yung isa ay tumanggap ng limang talinto at yung isa ay binigyan ng dalawang talinto at yung isa ay binigyan ng isa. Sabi dito po sa ating pong nabasa, mga unumahal, yung limang binigyan ng talinto, ito po ay kanyang ipinangal pinangalakal. So, pagdating mga unumahal ng kanyang Panginoon, ng kanyang amo, kanyang So, kanya namang manumahal, ipinisent eh, yung kanyang limang talinto. Ito po ay tumubo pa ni limang talinto. Ano po mga manumahal, tayong mga anak ng Diyos, mga Kristiyano, binigyan tayo ng kanya-kanyang talento ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Malahil binigyan ka ng magandang boses upang sa iyong pamamagitan ng pag-awit ay maluwalhati mo ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Binigyan ka ng kalakasan upang puihin mo ang ating pong dakilang Diyos. Binigyan ka ng uh, sa pagtugtog. Yan ay gagamitin mo pa sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Binigyan ka ng maraming pagpapala ng ating pong dakilang Diyos para gamitin para sa kaluwalatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ito ay mga talento na ipinagkalob sa atin ng ating pong dakilang Diyos. Ngunit sabi dito, yung limang binigyan ng talento ay tumubo pa ng limang talento. At yung dalawa na binigyan ng dalawang talento, ito po ay tumubo din ng dalawang talento. At yung isa mga mahal, isa na nga lamang ang talento na binigay sa kanya. Ano po ang kanyang ginawa? Kanyang ibinaon sa lupa. Kaya nga dumating ang kanyang among, kanyang Panginoon, hinahanap na mga mahal yung mga binigay na mga talento. Sabi doon sa limang talento, Panginoon na ito na ang talentong binigay mo sa akin. Tumubo pa ni limang talento. Ano po ang sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mabuti at tapat na alipin. Gumawa ka ng mabuti ng tapat sa akin. Pumasok ka sa kagalakan ng Panginoon. So, ganun din. Yung dalawang talinto, tumuupan ng dalawa. Ngunit yung isa, mga manumahal, nasabi niya noong ibinaon niya yung isang talinto, hinahanap na sa kanya, mga mahal. Sabi niya, Panginoon, binaon ko yung talintong binigay mo sa akin. Sapagkat, alam ko, hinumbatan pa yung kanyang amo. Yung sabi niya, gumagapas ka, hindi mo hinasikan. Sabi ng, ng kanyang ng Panginoon, alam mo pala na gumagapas ako na hindi ko hinalikan. Bumbunot ako sa hindi ko itinanim. Bakit hindi mo ipinangalakal? Para pagdating ko ha, ay masumpungan yung kumbaga yung pakinabang doon sa talento. Ibig sabihin mga mahal, hinahanap pala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon yung kung paano natin isasagawa yung mga binigay na talento sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Marahil binigyan ka ng ating pong dakilang Diyos, pinagpapala ka ngayon yung negosyo mo, yung trabaho mo, pinagpapala ka. Para sa kalwalhatian ng ating pong dakilang Diyos. Binigyan ka ng kalakasan para purihin mo ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Binigyan ka ng magandang awit, ginagamit ka sa malinaubasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Iyan ay talento mga minamahal na ipinagkalob sa ating po ng ating pong dakilang Diyos. Gagamitin mo yan pa sa kalwalatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi ka umaawit mga mahal, dahil sa tao, kundi umaawit ka sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya mga minamahal, magisa atin na nandyan. Marahil hindi ka ginagamit sa pag-awit. Ginagamit ka ng mga minamahal sa pagbibigay. Ginagamit ka na puihin mo na may kalakasan ng ating pong dakilang Diyos, yung mga kamay mo, ipapalakmak mo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, pagluluwalhati sa ating pong dakilang Diyos. Lahat na ito ibinigay sa atin na talento ng ating pong dakilang Diyos. Kaya nga mga minamahal, anong sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon? kapag isinagawa natin ito ng maayos at mabuti ang pagkakagawa natin ng ating pong mga talento, ito pinagabaho abaho po natin, pinagbuti po natin, anong sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, tapat mabuting alipin pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Amen. Ibig sabihin mga mahal, yung mga kristyano nagsasagawa ng kanilang pagbibigay kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga na pinagkalup sa kanila ng ating pong dakilang Diyos. Ito pala, mga mahal, ang bagay Paatay tayo po'y makapasok sa pangako ng Diyos. Amen. Sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, halika pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. So paano natin gagawin ito, mga mga mahal? Gagawin daw natin ito ng buong puso. Amen yung pagkasagawa po natin ng ating pong mga talento na pinagkalip sa ating pong dakilang Diyos. Gagawin natin ito ng buong puso. Hindi yung kung may nakakita lamang, saka natin gagawin. Kahit wala nakakita mga mahal, gagawin mo ito para sa kalwalatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit wala nakakitang tao, gagawin mo ang kaluuban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Isasagawa mo ang lahat ng mga pinag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Bakit gagawin mo ito ng buong puso? Pasahin po natin mga mahal. Dito, dito po sa Colossus, Kapitulo 3, Talatang 22 at 23. Dito po sa Aklat ng Colossus, Kapitulo 3, Versikulo 22 hanggang 23. Mga alipin, magsitalima kayo sa lahat ng mga bagay sa mga yaon na ayon sa laman ng iyong, pang, mga, iyong mga Panginoon. Hindi sa paglugod na sa paningin na gaya na nagbibigay lugod sa mga tao, kundi sa katapatan ng puso at nangatakot sa Panginoon. Ano yung ginawa ay yung gawin sa buong puso nagaya sa Panginoon, na hindi sa mga tao. Amen. Ano mang ginagawa mo, sabi ng ati po basa, gawin mo yan. Hindi pa sa tao, kundi gagawin mo yan pa sa kaluhalatian ng ating pumipinang kamamahal na Panginoon. Amen. Buong puso daw ang pagsasagawa mo ng mahal. Sabi dito, mga alipin magsasalima kayo sa lahat ng mga bagay sa mga yaong ayon sa laman ay inyong mga Panginoon. Hindi ang paglilingkod sa paningin na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi sa katapatan ng puso ng mga takot sa Panginoon. Amen. Sabi dito, mga manamahal, yung, yung paglilingkod mo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, Gagawin mo yung may katapatan kahit wala nakakita sa yung tao. Sabi dito, katulad ng alipin na ginagawa sa kanyang puso ang kanyang katapatan sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya ang mamamahal sa ating pong paglilingkod sa ating pong dakilan Diyos. Gagawin natin Ipapakita natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon yung katapatan natin, yung pagsunod natin ng buong puso sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Paano ba mga namahal ang pagsunod ng buong puso sa ating pong pinakamamahal na Panginoon? Mayroon po dito mga namahal isang dukhang babaeng bao. nako paano ang kanyang ginawa? Ito po'y naging kalugod-lugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pasahin po natin mga mahal sa Lukas Kapitulo 21, talata po 1 hanggang 4. Dito po sa Lukas 21, talata 1 hanggang 4, ganito po ang pagkasulat. At sa tumunghay at nakita ang mga taong mayayaman naghulog na kanikal niyang mga alay sa kabang yaman. At nakita niya ang isang dukhang babaeng bao na duoy naghulog din naman ng dalawang lepta. At sinabi niya, Sa katotohan ay sinasabi ko sa inyo, ang dukhang babaeng baong ito ay nangaghulog ng higit kaysa kanilang lahat. Sapagkat ang lahat mga yao ay nangaghulog sa mga alay ng kanilang labis lamang. Datapat siya sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong kanyang ikabubuhay na nasa kanya. Amen. Amen. At ang palakpakan ng ating pong pinakamamahal ng Panginoon, sabi dito mga numahal, ang ating pong palang pinakamamahal na Panginoon ay nakatunghay. Ibig sabihin, tinitingnan yung ating pong ginagawa yung, sabi dito yung mga naguhulog dun sa kabangyaman, tinitingnan pala ng ating pong pinakamamahal ng Panginoon. Marami daw dun mga mayyaman naguhulog ng marahil malalaki sa paningin ng tao, ang kalang inihulog. Ngunit yung dukhang babaeng baong ito, ito po'y nagpapakita kung paano niya ginawa ng buong puso na sinunod niya. Yung pinakita niya, yung katapatan niya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Malahil ang kanyang pinagkaloob ay maliit lamang sa paningin ng tao. Ngunit sabi dito mga mahal, yung ibinigay ng dukhang babaeng baong ito ay higit pa sa binigay ng mga yaman. Bakit po mga mahal? Sabi dito, yung mga mayaman, yun ay kanilang binibigay doon sa kamangyaman. Kung baga mga sa ating panahon, yung inuhulog natin sa upa ang klot. Yan pala'y tinitingnan ng ating punta kilang Diyos. Kung tayo ba'y nagbibigay na may katapatan ng ating bahagi at handog, marahil lang iba naguhulog upa ang open lamang o tights lamang o binabawasan yung kanilang binibigay na kasampung bahagi at handog nakikita pala yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya ngayon, yung dukhang babaeng bao, sabi dito mga namahal, mas higit pa ang kanyang ibinigay. Bakit? Ang kanyang ibinigay, mga buong kanyang ikabubuhay. Marahil kinabukasan, wala na sa makain, mamamatay na siya. Wala na sa pambiling pagkain. Ngunit, dahil sa kanyang katapatan, sa kanyang puso, ibinigay niya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ipinapakita lamang mga mahal kung gaano niyo, kung gaano niya ibinigay ng buong puso ganito po sa atin mga mahal tayo po pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon kapag ibinigay mo na may katapatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ang lahat ng mga pagpapala na pinagkalob siya ng ating pong dakilang Diyos, ibigay mo yung para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi ka pala nagbibigay sa tao. Amen. Nagbibigay ka pala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pinaluluguran mo, binibigyan mo ng kalwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating pong pinag-aaralan, mga namahal, ano man yung ginagawa, gawin mo yan para sa kalwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya ongoing mga mamahal ang ating pagkasagawa ng construction. Malaking halaga ang kailangan dyan. Sino ba ang aasahan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo, mga unumahal, na pinagpala ng ating pong dakilan Diyos. Tayo po, mga unumahal, ang inaasahan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na tayo po'y katulad ng binigyan limang talento na siya po'y pinangalakal niya. Ibig sabihin, sinagawa niya ng maayos, mabuti ang pagka, bigay sa kanya ng talento. pinagbiyaman niya, mga unumahal, sa so, pagdating ng kanyang Panginoon ipinipresent niya mga mahal, tumubo pa na lumang talento. Ibig sabihin mga mahal, kapag ikaw sumusunod sa kalooban ni Diyos, nagbibigay ka sa ating pong pinakamamahal na pang lalo kang pagpapalain ng ating pong dakilan Diyos. Amen. Ngunit sabi dito, yung isang talento na itinago na, sabi dito mga mahal, na aalisin pa sa kanya. Amen. Ibibigay pa doon sa maraming binigay ng talento. Kaya mga mahal, kung ikaw ay tinawag ng Diyos bilang mga awit, gawin mo yan para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Binigyan ka ng mga obligasyon, mga minyal duties, gawin mo yan. Kahit wala nakakitang tao, gagawin mo yan para sa kaluhalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya ang mga manasabi sa malalakasulatan na ang tapat na tao sa Kawikaan 28, talatang 20, sabi diyan, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Kaya mga manumahal, mong pagpalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging tapat ka sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang iyong ginagawa, hindi mo ginagawa sa tao. Ginagawa mo yan para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Para sa kalwalatian ng ating pong dakilan Diyos. Tayo po ito mayo, mga manimahal. Ating pong awitan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi po sa ating pong nabas, mabuti at tapat na alipin pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Kapag tayo naging tapat, mga mahal, sabi, pumasok ka sa kagalakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo pala, mga mahal, ay magmamana ng pangako na Diyos ang langit, ang buhay na ulangan. Hallelujah.